mga kaspero. Magandang gabi na. Magagabi na na. Magagabi na. Maghanap buhay na naman tayo. Ayan. Magna-night spear fishing ulit tayo mga kaspero. Ang sisid natin ngayon simula mga 7 hanggang 12 na naman ng midnight. Yung mga gamit namin nandito na. Ayan. Yung gamit kong flashlight, Workhorse. Together with Master Danny, Workhorse. Ang sasalam. Kabatay Vlog, Master RG at saka si Kuya. Hinihintay lang natin sila at tayo lalarga na ulit. Papana ulit tayo ng mga isdang maliliit. Para tayo ng chicken. Yeah! Ayan, sana makakalahati ulit namin itong styro katulad kanina mga kaspero. One eternity later. Headshot.
Morning mga kaspero. Ayan, naubos na yung ating isda. At tayo ay matutulog na ulit. So bago ito matulog, shoutout muna tayo. Ayan. Shoutout kay Kamingaw. Ayan, pa-shoutout Master Gabs. Tapos kay Bro Lay. Jin, ayan, shoutout sa iyo bro. Dive safe lagi. Kay Jin Rosel Otod, ayan, shoutout. Kay Labs Island, shoutout sa iyo. Kay MGS Vlog na laging nandyan, shoutout sa iyo bro. Dive safe lagi. Kay Spear Fishing, ayan, shoutout sa iyo. Kay Armando Gonzaga, ayan, shoutout. Kuwait pala. Ayan. Shoutout sa iyo bro. Ingat ka po lagi dyan, Armando Gonzaga. Ayan. Neil Spear Fishing, ayan, shoutout. Kay Totorams Official, shoutout. Kay Kabantay Vlog, shout out. Master Gabi lang sa Kalam, number 1 stone shot, ayan. Tapos kay Rolando Dumaran, ayan, shout out. Ingat lagi. And then kay Nignig Kulots TV, ayan, shout out sa'yo bro. And then kay Pubring Surgoon, jackpot bro, shout out sa'yo. Kay Carlo Panagsagan, shout out Lods, ayun, shout out sa'yo, Carlo Panagsagan. Of course kay Batang Sisid, ayun, shoutout sa'yo bro. Type safe lagi. At yan na po ang ating night spear fishing kagabi. So bali, kung napapansin nyo mga kaspero, lahat ng ilaw ko ay sa ilalim lang, hindi ako nag-iilaw sa taas. Yan yung isang dahilan kung bakit nakakahuli ako ng malalaki. Kasi pag once na umilaw ka na sa taas, yung sinisisid mo sa ilalim, yung mga isda doon, aalis na agad yun mga kaspero. Kaya kailangan natin na sa ilalim na rin tayo mag-ilaw para surprise sa kanila. Lalo na kung yung dinadive nyo is nasa 15 meters to 20 meters. Ayan, kadalasan kasi pag sa itaas ka palang nag-iilaw, nagtatakbuhan na yung mga isda sa ilalim. Kaya pag sa ilalim ka na nag-ilaw, surprise talaga. At kita nyo naman yung mga patama ko mga kaspero, puro stone shot. At saka sa may nagsabi kasi na compressor daw, bro, hindi po compressor yung gamit ko, mano-mano po kami. Ayan, pre-dive, single breath, 1 shot, 1 up. Yan lang yung gamit namin, bawal illegal. Ayan. So thank you for watching, and please don't forget to subscribe, share, like, and comment. So, see you on my next video mga kaspero. God bless you all. Bye-bye.